Hindi, okay na ako mabasa. Gusto ko mabasa eh. Si Uncle kinikilig. At kahit andun po siya sa malayo ay loyal po ako sa kanya. Basic sa akin yun. Parang? Anya Chinita. Kahit nga po nilalandi ako talaga ng garapalan ni Ronnie. Ganyan naman yung mga lalaki. Kahit taken ka na at ang in a relationship, basta gusto ka, ipopurso ka. Tama? Ay, nako. Tama. Tama. Sumabay ka na sa akin. Basang-basa ka na. Okay lang ba? O kaso yung daanan papunta sa inyo, baha na. Ay, Yung sa amin din, papunta sa amin, baha rin. Ba't ka natawa? So, Hindi, report ko lang. sanay yan. Sinabi ko, bahala ka. Sige, gusto mo, tumawid ka doon. Saan hindi ba? Doon, may ma-check-inan doon eh. Hindi ba? Doon, mataas kasi yun. Wow. Balik na lang tayo doon sa waiting shed na tinambayan natin. Sige, balik tayo doon. Ala, baha na rin daw doon. Hindi, okay na ako mabasa. Gusto ko mabasa eh. Si Uncle kinikilig. Ano? Wala, ba't ka kinikilig? Sa halip lang naaalala ka. Wala nga eh. Ayan o. Tulog ka na. Tutulong na talaga ako. Ubarin ko yung t-shirt ko. Basa na pala. Ididilat ko yung isang mata ko. Tingin nga. Ala, nag-ubad na yan. Uy, baka sumilip pa. Oh, ang ganda ng Basa rin yung pantalon ko. Ubarin ko na rin to. Oh my God, mag-ubad siya ng mata. Mag-ubad siya ng mata. Pipikit ako. Pero dilat isang mata ko. Wow. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.